guys! Welcome back to my YouTube channel. Ngayon, magluluto tayo ng creamy mushroom soup. Kailangan lang natin ng 2 tablespoons of butter, 2 tablespoons of flour, beef cubes. I-dissolve natin siya sa 3 cups of water. Kailangan din natin ng salt and pepper to taste. And syempre, ang ating mushroom. Yan lang ang kailangan natin. First, tunawin natin ang ating butter. Next, ang ating flour. Lagay na rin natin ang ating mushroom. Ating 3 cups of water with beef cubes. So ito guys, yung 1/2 cup of cream, optional lang siya. Depende sa inyo kung gusto nyo siyang lagyan or hindi. Haluin lang natin at ilagay na natin ang ating salt and pepper. Ayan na ang ating creamy mushroom soup. O diba ang dali lang gawin? O kayo naman, huwag kakalimutan mag-like, comment, and subscribe. Kung meron kayong gustong ipagawa sa akin, comment down below lang kayo. Hanggang sa muli! Bye!